Magandang aura po sa lahat. Ngayon po ay i-discuss natin ang tungkol sa mga op-amp comparators. Ano nga ba itong op-amp comparators na ito? Ang op-amp comparators ay op-amp din naman siya, pero it's a special type of op-amp wherein nagkakaroon tayo ng pagkukumpara ng dalawang levels ng voltages. Meron tayong dalawang input, di ba? If you can still remember, we have the inverting and the non-inverting input. Or I would like to call it as the minus and the plus inputs para mas madali natin siyang i-express sa ating discussion. Sa ating dalawang input, meron tayong isang fixed at meron tayong isang variable na input. So ano kayang tawag dun sa dalawang yon? Yung fixed input natin ay tinatawag natin na reference voltage or Vref or V sub ref. Yung isang input naman natin, which is yung nagbabago, we simply call it as the input voltage. Ang input voltage natin, it may be a sinusoid, it may be a discrete signal, it may be a DC signal. So ang ginagawa talaga nitong comparator ay merong fixed and then ikinukumpara niya yung value ng input doon sa fixed level na iyon. Anong nangyari sa output natin kapag naabot na yung certain voltage na yon? Nagkakaroon tayo ng saturation sa ating output. So it's either nagkakaroon tayo ng positive saturation or the negative saturation. Yung pinakamataas at yung pinakamababa. Ang op-amp comparators natin ay meron ding tinatawag na fast switching times. So kinakailangan mabilis yung pagkukumpara ng input voltage dun sa ating Vref nang sa gayon ay magkaroon tayo ng mabilis na pagsiswitch din sa ating output. So kapag nag-switch siya sa positive saturation, kailangan mabilis. And at the same time, pag nag-switch siya sa negative saturation, kailangan mabilis din. Ang comparators are actually open loop na op-amps. Sa discussion nyo before sa previous lecture nyo, sa inyong previous instructor, you have discussed the different configurations for operational amplifiers. Meron tayong tinatawag na inverting op-amp at meron tayong non-inverting op-amp. Both are used as signal amplifiers at ito ay gumagamit ng closed loop configuration. Ibig sabihin, meron tayong signal path galing sa output at ito ay ibinabalik natin sa input. Sa diniscuss nyo before sa inyong instructor, ay meron tayong resistor na ikinonect from the output pabalik sa ating inverting input. So, tinatawag natin yun na feedback path or feedback. At ayun ay ating tinatawag na closed loop configuration. Nakokontrol natin na maigi yung ating gain kapag meron tayong closed loop configuration. Meron tayong formula para dyan, hindi ba? So, pwede nating laruin or palitan yung values ng resistors natin kung gusto nating taasan yung gain or kung gusto nating babaan yung gain. But dito sa op-amp comparators, gumagamit tayo ng open loop configuration wherein wala tayong feedback. Wala tayong feedback element from output na ibinabalik natin sa inverting input natin or sa minus input natin. But meron tayong comparator na gumagamit ng tinatawag na hysteresis, yung tinatawag natin na Schmitt trigger, which is i-discuss natin sa kasunod na video natin. Ang op-amps compared with comparators are slower, pero mataas yung kanilang open loop gain. Kaya yung mga op-amps na nabibili natin, pwede rin natin gamitin bilang comparator dahil nga matataas yung kanilang open loop voltage gain. So kahit na maliit lang yung tinatawag natin na V sub D, remember ang input natin dun sa ating op-amp ay tinatawag na V sub D or the differential input voltage. So kahit maliit yon, dahil nga sa sobrang laki ng open loop gain ng ating op-amp, ay mabilis itong magsasaturate pagdating sa ating output. Kaya pwede natin gamitin yung mga op-amps as comparators. Isa sa mga op-amp ICs na ginagamit ko ay yung LM741. This is a general purpose operational amplifier na merong mataas na open loop voltage gain, kaya pwede rin natin itong gamitin bilang isang comparator.
usually gumagamit ako ng dual polarity power supply para paganahin itong LM741 operational amplifier na ito. Isa naman sa mga ginagamit ko na comparator ICs ay yung LM358. Ang kagandahan dito sa LM358, well, kagaya din ng LM741, it's readily available sa market. So, pwede natin bilhin ito sa ating mga electronic shops at pwede natin gamitin, generally, pwede natin itong gamitin sa lahat ng mga circuits na nagre-require ng op-amp or nagre-require ng comparator. Ang LM358 ay merong dalawang comparators sa kanyang loob. At this is powered by a single polarity. Ang kagandahan dito sa LM358 is merong left side at merong right side na comparator. So, dalawa na yung laman niya. Kung nangangailangan ng dalawang comparator ang iyong circuit, yung isang IC na yon ay pasok na para sa inyong objective. Paano nga ba nagkukumpara ng dalawang levels ng voltage itong ating comparator? Merong tayong dalawang klase ng detection. Ang una ay tinatawag natin na zero-level detection. Sa zero-level detection, ang tatanungin natin dito is, mas mababa ba sa zero or mas mataas ba sa zero yung ating output? Dito sa ating figure, kung mapapansin natin, itong ating minus input ay direktang nakakonect sa ground. So, ito yung ating fixed na input. Therefore, ito yung magiging reference voltage natin or yung tinatawag natin na Vref. Itong isa naman na nakakonect sa ating plus input, meron tayong varying na input. Therefore, nag-change siya. We can call this Vin. So, we have the reference voltage and we have the input voltage. Reference voltage is fixed. Input voltage varies. Yung input voltage natin ngayon ay ikinukumpara natin dito sa zero. Alright? Ang property ng ating op-amp, dahil meron siyang high open loop voltage, nagkakaroon tayo ngayon ng saturation. Ano nga ba yung saturation na yon? Yung saturation na yon ay ang pinakamataas at ang pinakamababa na value ng output natin. Sabi ko sa inyo last time sa ating video, no, ako nag-a-assume ako usually ng minus 1 volt, no, compared sa ating VCC. For example, meron tayong plus and minus 15 volts. Ang ating positive saturation can be assumed as 14 volts at ang ating negative saturation can be assumed as negative 14 volts. So, yun ang pinakamataas, positive 14, and ang pinakamababa is negative 14 volts. Example, kung meron tayong isang comparator or op-amp na merong open loop voltage gain na 200,000, which is the property of the LM741, no? And meron tayong input voltage na 0.25 millivolt, what is the output voltage? So, para makompute natin ito, alam natin na input voltage times the open loop voltage gain, which is this one. So, we have the input voltage times the open loop voltage gain is equal to the output voltage. So, that is equal to 50 volts. Sobrang taas nung ating output voltage supposed to be. But, take note, these ICs have limitations. Ang pinakamataas lang sa positive saturation natin is the power supply minus 1. So, if this is powered by a positive 15 volt supply, ang pinakamataas natin dito ay 14 volts lang at hindi 50. Okay? So, it just means na nagkakaroon tayo ng some sort of clipping sa ating output signal dahil limitado lang yung ating range because of the power supply limitations. Again, hindi aabot ng 50 volts ang output natin, kundi power supply minus 1. This is a graph of the input signal or the input voltage. As you can see, nagvavary siya sinusoidally. And this is plotted against the output voltage. So, tingnan natin paano ba gumagana yung zero-level detection. Remember, ang ating reference ay 0. Therefore, kinukumpara natin yung input with 0. If the input is higher than 0, positive saturation.
If the input is less than 0, negative saturation agad. For example, our power supply is plus and minus 15 volts. Ano yung pinakamataas at ano yung pinakamababa? Ang pinakamataas natin dito should be plus 14 volts. Ang pinakamababa should be negative 14 volts. So, balik tayo dito, no, sa ating input. Ang input natin tumaas na, it's greater than 0, what is the corresponding output? Nag-positive saturation siya agad. So, this is plus 14 volts. Okay? Dito naman, less than 0 na yung ating input, ano mangyari sa ating output? Magne-negative saturation siya. So, ang magiging output natin is negative 14 volts. What if tumaas ulit dito sa part na to? If it is greater than 0, positive saturation. If it is less than 0, negative saturation. Ngayon ay gagamit naman tayo ng isang circuit simulator na na-access online. This is Multisim Live. Pwede tayo mag-sign up lang dito and then you can access the circuit simulator. Ngayon ay naka-log in ako dito sa aking account sa Multisim Live. And then on the left side, nandito yung ating mga parts. Isi-simulate natin yung zero-level detector na comparator. First thing is, ilalagay natin ngayon yung comparator. Okay, it's basically drag and drop. Palitan natin yung voltage level natin. Just double-click it. Okay. Yung 5 volts natin na yun, this corresponds to our output level. But what if we have a positive 15 na voltage level? So, ang pinakamataas na output is 14. We can put here 14 volts and then press enter. Alright. And then, ikakabit naman natin dito yung ating ground. Remember, sa zero-level detector, ang ground ay nakadirekta sa ating minus input. So, we have the ground. Alright. And then, we will just connect it using this line. Alright. And then, maglalagay naman tayo ng input voltage. So, we have the AC voltage. Alright. So, let me just put it here. Okay. And then, connect natin dun sa ating plus input. And then, maglalagay tayo ng ground. So, let me just copy this ground. And then, ilalagay ko siya dito. Okay. So, ang property nitong ating input, ng itong voltage input natin, input voltage rather, is it has a 1 volt supply or 1 volt amplitude. Meron siyang 1 kilohertz na frequency. Alright. Maglalagay ako ng load dito sa ating output para makita natin yung output signal niya dito sa ating grapher. Alright. So, we have here the passive element, resistor. Alright. Lagay lang natin siya dito. And then, i-rotate natin siya, patayo. And then, drag it. Alright. And then, connect it to our comparator. And then, syempre, maglalagay tayo ngayon ng ground. Alright. So, this is the basic circuit of a zero-level detector using a comparator. Again, this is your reference voltage, which is 0. And then, this is your input voltage na merong 1 volt. Naglagay ako dito ng palitan natin yung value, no? Lagyan natin ng dagdagan natin, let's say 10 kilo ohm, to ensure na mataas yung kanyang impedance at hindi tayo magkaroon ng loading effect. Okay? And this is your load. Dito natin susukatin ngayon yung ating output voltage. Input voltage is measured here and output voltage is measured here. Maglalagay lang tayo ng mga probes. We have the voltage. Alright, so ilagay natin siya dito para makita natin mamaya sa graph yung ating input voltage, and then lalagay natin yung isa dito to determine our output voltage. Now that the circuit is complete, pwede na nating start yung simulation. Just press the play button here, which is the run simulation. Alright. This also depends on how fast your internet connection is. Alright. And then click on the grapher.
Okay. Kung mapapansin natin, ito yung ating input, sinusoidal siya, di ba? So, we have a sinusoidal input represented with the color green. Ito naman yung ating output. So, we have the input AC and then we have the output signal. Diba this is a zero-level detector. So, kapag tumataas sa zero yung input natin, ano mangyayari dapat? Positive saturation. So, nung tumaas yung input natin, yung output natin naging 14 volts. So, dito makikita natin yung value, no? We have 14 volts. Alright. Pag less than 0 yung input natin, negative saturation. But in this case kasi, yung ating comparator, so let me just pause it for a while. No? Yung ating comparator, ang negative saturation niya ay 0 kasi this is a single polarity power supply. Okay? So, pag mas mababa sa 0 yung input natin, negative saturation. Ang negative saturation at this point is 0 volt, again, because we're using a single polarity power supply. Balik tayo dito. Tataas na sa 0 ulit yung input natin. Anong mangyayari sa output? Positive saturation. Kaya 14 volts. Bababa ngayon ang ating input. So, magiging less than 0. Ano mangyayari sa output natin ngayon? We have negative saturation, which is represented by 0. What if meron tayong dual polarity power supply? What if meron tayong plus 14 and meron tayong negative 14 na saturation level sa output? Ganito yung mangyari. If the input is greater than 0, the output will be 14 volts. If the input is less than 0, ano magiging output natin? It will be negative 14. So, nandito siya sa baba. Alright. Ngayon ay pinalitan ko yung comparator natin ng 3-terminal op-amp dito sa selection ng ating mga devices on your left side. Okay. Kapag kinlik natin tong op-amp na to, magkakaroon tayo ng positive voltage swing tsaka negative voltage swing, unlike kanina do sa comparator natin na single polarity lang. Ngayon tignan natin yung sinasabi ko kanina na pwede tayong magkaroon ng positive saturation at pwede tayong magkaroon ng negative saturation. For example, we have plus and minus 15 volts. Therefore, ang positive voltage swing or positive saturation ay 14 volts. Ang negative voltage swing naman or negative saturation ay negative 14 volts. Alright. Simulate na natin siya. And then, again, depende din ito sa bilis ng internet connection natin pagsisimulate ng Multisim Live. Click on the grapher. Ayan. So, i-post muna natin siya. Alright. Ito yung input natin, yung green na sine wave. Alright. So, alam natin na kapag ang input is mas mataas sa 0, papalo ito ng plus 14 or positive saturation. Kapag ang input natin ay less than 0, papalo ito ng negative 14 or negative saturation. Tignan natin. Nung mas mataas yung input natin sa 0, yung output natin pumalo sa positive 14. So, nakalagay dyan 14.065 volts or approximately 14 volts. Alright. Nung bumaba naman yung input natin compared sa 0, papalo ito dapat ng negative 14. So, as you can see, meron tayong negative 14.065 volts. So, naipakita natin ngayon anong magiging response nung comparator tsaka nung op-amp bilang isang zero-level detector. At nakita rin natin na pwede tayong magkaroon ng positive saturation at negative saturation na 0 yung value. At pinakita rin natin na pwede tayong magkaroon ng positive saturation na positive value and negative saturation na negative value. So, depende ito sa power supply na gagamitin natin. Is it single polarity or is it a dual polarity power supply? Ngayon naman ay ang pangalawang klase ng voltage level detection ng mga comparator. Ito ang tinatawag nating non-zero-level detection. So, yung nauna, it's either mas mataas sa 0 or mas mababa sa 0. Etong non-zero, mas mataas ba sa certain value or mas mababa dun sa certain value natin?
Ngayon, ang ating minus input ay hindi na nakakonekta direkta sa ground. Pwede natin siyang i-connect sa isa pang voltage source, kagaya na lang nito. No? So we have a fixed reference voltage na nakakonect sa ating minus input. Previously, di ba nakakonect yan sa ground? So kanina ang reference natin ay 0. Ngayon naman ang reference natin ay greater than 0 or it might be less than 0. In this figure, ang reference natin is a positive voltage. And then, ang input voltage natin is still nakakonect sa ating plus input. So, nagde-detect ng positive at negative voltage ang non-zero level detector. Ito yung pangalawang implementation ng non-zero level detection or detector. No? Yung nauna, naglagay tayo ng fixed na voltage or power supply sa ating inverting input. Ngayon naman, pwede tayong gumamit ng voltage divider. Ang voltage divider na to is composed of two resistors. We have R1 and R2. Yung voltahe dito sa ating R2, yun ang magiging reference voltage natin ngayon. Remember, this is measured with respect to ground. Okay? Therefore, VR2 is your Vref. And your input voltage is still connected to your plus input. So, paano natin kinakalculate yung reference voltage natin for the voltage divider? The voltage divider formula still applies. So, we have the total voltage divided by the total resistance equals the voltage at a certain point divided by the resistance at that certain point. Balik tayo dito sa diagram. Ang total voltage natin is plus V. Total resistance is R1 plus R2. Kaya nilagay natin sa left-hand side ng equation ang plus V divided by R sub 1 plus R sub 2. Ang concern natin dito is yung Vref. Yung resistance dun sa Vref ay R2. Kaya nilagay natin dito Vref over R2. And then, rearrange natin yung ating equation. We have Vref equals plus V R2 over R1 plus R2. Ako normally kapag gumagawa ka ng voltage divider as the reference level para sa mga comparators, etong plus V na to, usually kung anong supply ng comparator, yun na yung ginagawa kong supply ng aking voltage divider para hindi maraming power supply. But it's also possible na meron tayong hiwalay na power supply para sa ating voltage divider at hiwalay na power supply para naman sa ating comparator. Halimbawa, meron tayo ditong plus 15 volts para sa ating comparator, no? Pwede naman tayo magkaroon dito ng plus 9 volts para sa ating voltage divider. Or to be more practical, kung meron tayong plus 15 dito sa ating comparator, plus 15 na rin yung gagamitin natin dito para isang power supply na lang yung kanyang gagamitin. Another implementation of the non-zero level voltage detector is yung paggamit ng Zener diode. Yung Zener diode, na pag-aralan natin yan sa electronics 1, no? The Zener diode should be reverse bias. So, tignan natin kung tama ba yung biasing ng ating Zener diode. So, we have the cathode connected sa positive, which is tama, and the anode connected sa ground or negative nitong supply natin. Okay? So, it is properly biased. So, kapag meron tayong Zener diode, of course, meron tayong dapat series limiting resistor in order for the Zener diode to regulate the voltage. So, halimbawa, meron tayong Zener diode na, let's say, 3.3 volts. Okay? So, if it is properly biased, yung ating Zener diode, magkakaroon tayo ng, for example, reference voltage na 3.3 volts. Kung ano yung Zener voltage or nominal Zener voltage ng ating diode, yun ang magiging reference voltage natin ngayon. And still, your input voltage is applied sa ating plus input. Ito naman yung graph ng input voltage natin versus the output voltage sa non-zero level voltage detection. As you can see here, meron na tayong reference voltage na mas mataas sa 0. Yung nauna, ang reference natin ay 0 volt. Ito naman, it's some positive value. Okay, so what will happen to the output kapag greater than Vref yung ating input?
So, focus tayo dito, no? This is your reference. Kapag ang input ay mas mataas sa reference, itong part na yan, mas mataas sa reference, what will happen to the output? It will switch to the positive saturation. So, mas mataas yung input sa Vref, ang output mo ay positive saturation. What if the input is less than Vref? Itong part na to is less than Vref. Ano magiging corresponding output natin? The corresponding output should be negative saturation. So, tama ito. Alright? So, ulitin lang natin, no? If the input is greater than the reference voltage, output is positive saturation. If the input is less than the reference voltage, the output is negative saturation. Let us now simulate the non-zero voltage level comparator circuit. Ito yung nauna na non-zero level voltage detection circuit natin. Yung minus input natin is connected to a positive voltage or power source. In this case, I set it to 0.5 volt. Just click on it and then isiset natin dito sa right hand side ng ating window. So I set it to 0.5. Ang input natin ay 1 volt peak. Therefore, it's 2 volts peak to peak. Ang reference voltage natin, by the way, no, it should not exceed your input voltage. So that's why I assigned 0.5 dito sa ating reference voltage. And again, you have the probes. Ang magiging input natin will be represented by the green line and the output will be represented by the blue line. So ang 0.5 na to, this is 500 millivolts. Let us now simulate. Alright? And then, click on grapher para makita natin yung waveforms natin. And then, i-pause natin. Alright. So, with this one, kinakailangan daw na i-compare natin yung input natin sa 0.5 volt or 500 millivolts. Pag mas mataas sa 0.5 ang input, positive saturation. Pag mas mababa sa 0.5 ang ating input, negative saturation. Tignan natin dito sa output natin. So, ito yung input natin, yung green sine wave. This is roughly around 500 millivolts. So, hindi ko lang siya ma-eksakto dun sa point na yun. No? So, this is roughly around 500 millivolts. No? Nung mas mataas na sa 500 millivolts yung ating input, nag-positive saturation yung output, which is positive 14 volts. Kasi previously, we assigned plus 14 and negative 14 for the saturation level. Nung bumaba naman yung input natin sa less than 0.5, anong nangyari dun sa ating output? Nag-negative saturation, so naging negative 14. Ito yung ating 0.5. Okay? And then, kinukumpara natin itong input doon sa 0.5. Is it higher than 0.5? Yes. Is it lower than 0.5? Yes. So, kapag higher than 0.5, plus 14. Pag lower than 0.5, negative 14. Alright. So, next ay ang magiging reference voltage natin ay manggagaling sa isang voltage divider. Pinalitan ko yung pangalan ng mga resistors dito para hindi tayo malito. No? So, this is RL or the load resistor. And then we have R1 and R2 para siya ay pareho nung ating lecture. Meron akong 15 volts na DC power supply para dito sa ating voltage divider. So, itong 15 volts na ito ay nahahati sa pagitan ni 5K at ni 270 ohms. Itong mga value ng resistor na to, pinili ko para ang magiging reference voltage natin ay mas mababa sa ating input voltage. Kapag i-compute natin ang Vref dito, this is 0.81 volt or this is 810 millivolts. Ang magiging reference natin ngayon is 0.81. Ang input ba ay mas mataas sa 0.81? Kung mas mataas sa 0.81, ano magiging output? Positive 14. Ang input ba ay less than 0.81? If yes, what will be the output?
the output will be negative 14. Tignan natin dun sa ating graph. I-simulate natin siya ngayon. And then, makikita natin dun sa graph natin. Sa grapher, no? I-pause muna natin. Dito sa ating input, sa around 800 millivolts, ayan, yan yung magiging reference voltage natin. If the input is greater than 810 millivolts, which is this part, ang output is positive saturation, which is positive 14. Kapag mas mababa yung input natin than 0.81, itong part na to, mas mababa yan sa 0.81, di ba? Ano magiging output natin? Negative saturation ngayon. Negative 14 volts. Lastly, we have a Zener circuit na magsisilbing reference voltage natin para sa ating comparator. So as you noticed here, ang ating cathode ay nakakonekta sa minus input ng ating comparator. I selected a Zener diode na merong 5 volt na breakdown voltage or Zener voltage. Therefore, ang voltahe natin dito is 5 volts if it is properly biased. Kailangan, ang input natin should be higher than the Zener voltage. So, ang 15 volts, mas mataas naman sa 5 volts, so pasok pa rin. And then, naglagay ako ng 5K na series limiting resistor dito para ma-regulate ng ating Zener diode yung voltahe na 5 volts. Yung input naman natin, pinalitan ko ng 6 volts, di ba kailangan ng input ay mas mataas kumpara sa reference voltage. Pinalitan ko siya ngayon ng 6 volts or magkakaroon tayo ng 12 volts peak to peak. I-simulate natin siya ngayon. Kung ang input natin ay mas mataas sa 5 volts, output should be plus 14. If the input is less than 5 volts, the output is negative 14. Let's press the simulation button. And then, tignan natin ano bang magiging corresponding output nito dito sa ating grapher. Alright, let's pause it. So, ang reference natin is 5 volts. Tignan natin dito sa ating input. So, this is around 5 volts. We can't pinpoint the exact value, no? But around 5 volts, tignan natin yung mangyayari. So, this is your 5 volt mark. Alright? Nung tumaas sa 5 volts yung input natin, anong nangyari sa output? Nag-plus 14. Nag-positive saturation siya. Nung ang input natin ay less than 5 volts, so ito yung part na less than 5 volts, anong naging corresponding output natin? Negative 14. Nung mas mataas sa 5 volts, positive saturation. Nung mas mababa sa 5 volts ang input, negative saturation. Let us now have an example. For the given comparator with the sinusoidal input, draw the output showing its relationship with the input. Assume a 1 volt loss with the positive and negative saturation levels. The power supplies are plus and minus 15 volts. Therefore, this is powered by a dual polarity power supply. Ang positive saturation nito ngayon ay plus 14. Ang negative saturation nito ay negative 14 volts. Ang input natin ay merong 5 volts peak sa ating positive half cycle and merong negative 5 volts peak sa ating negative half cycle. Therefore, meron tayong 10 volts peak to peak na sinusoid as our input na ina-apply natin sa plus input ng ating comparator or op-amp. Ang magiging reference natin ngayon ay manggagaling sa ating voltage divider. Ang R1 is 8.2 kilo ohms, ang R2 is 1 kilo ohm. It is being powered by a plus 15 volt supply. Ito yung sinasabi ko kanina, no, na pwede tayong magkaroon ng same supply para sa ating voltage divider with the power supply ng op-amp. So, if we will write it here, nandito yung ating plus 15 volts, nandito yung ating negative 15 volts. Again, merong supply ang op-amp and merong supply yung ating voltage divider. The first step to answer this example is to determine yung reference voltage muna. Galing sa ating voltage divider equation, we have Vref equals plus V times R2
divided by R1 plus R2. And then, directly substituting the values, magkakaroon tayo ng reference voltage na 1.63 volts. So, ang ibig sabihin nito, ikukumpara natin yung value ng input natin sa 1.63 volts. Mas mataas ba sa 1.63 volts? If yes, anong output natin? Positive saturation. Mas mababa ba sa 1.63 volts? If yes, ano magiging output natin? Negative saturation. So this is the graph of the input and the output voltages. Ito yung reference natin, 1.63 volts. Mas mataas ba sa 1.63 or mas mababa? Itong part na to ay mas mataas sa 1.63 volts. So expected natin during this period, plus 14 ang output. Tignan natin sa output. So, tama. Nung mas mataas ang input sa 1.63, ang output is plus 14 or ang positive saturation. Itong part naman na to is your input na less than 1.63 volts. Is the input less than 1.63 volts at this point? Yes. What is your output? Negative saturation. In this case, it's negative 14 volts. Hanggang dito muna tayo, class. Kung meron kayong mga katanungan dito sa ating lecture, ay mangyaring i-post lamang ito sa ating group. At I'll try to answer you right away. So that would be all, and thank you.